Good day again mga Lodi and welcome back to my channel. So andito na naman tayo sa panibagong video natin mga Lodi. So makikita nyo sa title natin, yan. So paano nga ba mag-wiring ng 3-way switch? Kung paano nga ba napapagana ang 3-way switch? So yan ang i-DIY natin, do it yourself. So kakayanin natin yan, ituturo ko sa inyo step by step. At saan ba ginagamit yung mga 3-way switch na ito? So ano ba ang 3-way switch mga Lodi? So 3-way switch mga Lodi, katulad nito. Meron tayong 3-way switch dito, itong dalawa na to. So gagawin natin tong pang example sa DIY natin. So ito yung ating i-wiring. Sa mga bago nga pala sa channel ko, sa bago pa lang, sa mga kapupunta pa lang sa channel ko, sa mga nanonood ng channel ko, subscribe lang mga Lodi. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. So mga Lodi, kung may mga katanungan, kung may mga request kayo para sa mga ginagawa natin DIY ng basic electrical, comment lang para gagawin natin yan. May i-share ko sa iyo, may i-share natin sa ibang tao. So yan ang gagawin natin mga Lodi. Sharing lang tayo, sharing. So simulan natin mga Lodi. Tara! So ano ba yung 3-way switch mga Lodi? So kung makikita nyo dun sa switch niya mismo, sa likod niya is may nakadrawing dyan, yung parang Y. So ito-drawing ko yan, papakita ko sa inyo. Ayan mga Lods. So yan ang nasa likod ng switch. May tatlong terminal ito. Kung mapapansin nyo sa likod ng switch, doon sa mga terminal niya is may 0, may 1, and number 3. So may tatlong terminal siya, 0, 1, and 3. So doon sa isang walang terminal is common lang yon ng number 0. So yung 0 tsaka yung walang number is isang terminal lang yon. So okay, malilito mga Lodi. So tatlong terminal lang to, 0, number 1, and number 3. Sa paggamit dito mga Lodi, kung isa lang yung gagamitin natin, itong normally closed na to, itong nakapindot na yan, kung normally closed yan, yung isa nakailaw. Then doon sa isang terminal is hindi. Kung mayroon tayong dalawang paiilawin ito. Kung isang switch lang mga Lods. So kung normally closed is may ilaw and ang normally open is walang ilaw, once na pinindot nyo yan, magpapalit sila. So yung normally closed na pinailaw natin is mag-o-open yun, means mag-o-off ang ilaw. Then yung naka-open kanina na terminal is mag-close yun, means iilaw siya. So ganyan ang gana ng 3-way switch, na pag sinwitch mo, iilaw yung isa patay. Then pag sinwitch mo ulit, yung isa mamamatay, yung isa iilaw. Ganun ang mangyayari yan mga Lodi, pag isa lang ang gamit nyo na switch. Kaya nga ang ginagamit pangkaraniwan sa bahay is dalawa. Gagamitin nyo ng dalawa. Bakit dalawang switch? Means switch in a different location. Means like example, nasa second floor kayo, then yung isa is nasa baba. So pag akit nyo ng hagdan, kailangan nyo buksan ang ilaw. So i-open yon para magbukas ang ilaw. Then pagdating nyo sa taas, kailangan nyo i-off. So pag in-off nyo yun, mag-o-off ang ilaw. So ganun ang gana ng mga 3-way switch na dalawang switch. Pwede rin sa labas ng bahay nyo kung meron kayong ilaw doon na paggagamitin na isa sa kwarto, then isa sa sala, para lang pailawin ang ilaw sa labas. So maraming gamit ang 3-way switch mga Lodi. So kung dalawang switch ang kailangan nyo in a different location, 3-way ang gagamitin nyo mga Lodi. So paano ba natin i-wiring to? Yun ang papakita ko sa inyo kung paano natin i-wiring ang 3-way switch. Then isang ilaw. So simulan na natin mga Lodi. Tara! So basic tools natin mga Lodi, kailangan natin para sa basic electrical natin. Pliers, screwdriver, Phillips screwdriver, flat, small, side cutter. So yung mga Lodi, ang mga basic tools na kailangan para sa ating basic electrical. So simulan natin mga Lodi. Tara! So start na tayo mga Lodi. Bali ang supply natin, 3-way switch natin. So ang gagamitin natin is isang light, then dalawang switch. So ang gagawin natin ngayon, ang pag-wiring natin ngayon is paano i-wiring ang 3-way switch. So ang 3-way switch ang gamit natin is in a different location. So let's say example is sa kwarto and then sa sala. So may ilaw kayo sa labas, makokontrol mo ng sa kwarto, pwede mong i-off, pwede mong i-on. Then sa sala is makokontrol mo din siya, pwede mong i-on, pwede mong i-off. So ganyan ang gagawin natin ngayon mga Lodi. To be safe, at lagi natin gagawin, lagi ang safety is off the breaker. Kailangan naka-off ang breaker natin mga Lodi. So dito na yung mga tools natin, at dito na yung ilaw, at dito na yung switch. So kailangan natin ng cable. Para sa mga ilaw, sa mga cable na ginagamit sa ilaw is 14 AWG. So yun yung standard na ginagamit para sa ilaw.
So, itong receptacle natin is may cable na yan, isang black, isang red. So, alam natin kung ano yung neutral, then alam natin kung ano yung line or line 2 and line 1. So, dito kasi is line 1 and line 2 ang gamit. So, yung mga Lodi, naka-cable na yan. So, iwa-wiring natin siya ngayon. Need natin ng pang power. So, kailangan natin ng power sa breaker. So, again, off the breaker para safety ang trabaho natin. Lagay na natin ito mga Lodi. So minsan mga Lodi, hindi naman minsan as in lagi naman ginagamit yung 3-way na yan sa mga hagdanan. So if may hagdan kayo na up and down or may sa mga building, makikita nyo may mga switch dyan sa baba, then dun sa taas is may switch din. So nakokontrol niya ang switch sa baba, nakokontrol niya yung switch sa taas, yung ilaw. So from the breaker, mga Lodi, 3-way yan, ilalagay natin sa common ng switch natin. So, ang common nito is ang 0. So, hanapin nyo yung 0 dyan kung alin ang 0. So, itong 0 mga Lodi. So, lalagay nyo lang dyan yung sa 0. Then, ang lagi nyo rin tatandaan, sa dalawang switch na yan mga Lods, so, lagay kayo ng supply dito galing from breaker papunta dito sa switch. Sa common, lagi ang punta mga Lodi. Tapos yung isang common ng isang switch is yon yung papunta ng ilaw. So, ito yung line natin ng ilaw, itong red na to. So, ilalagay natin to sa common ng isang switch. Lagyan na natin yan sa number 0. So, ang common sa switch na to is lagi 0. Ayan mga Lodi. Then, ang black is ang line 2 natin. So, ilagay na natin to sa line 2. So, meron na tayong line 2. Meron tayo dun sa isang switch. Then, dun sa isang switch ay galing sa breaker. Ayan mga Lodi. So, ulitin ko. From breaker, papunta ng switch, common ng switch number 1. Then, neutral, yung line 2 natin, itong black is going to receptacle ng light natin. Then, yung isang line ng receptacle, yung light, is pumunta sa common ng switch number 2 natin, ang 3-way. So, sa common ito, pupunta sa light. So, yan ang pinakang wiring yan, mga Lodi. So, alin pa yung magduduktong dito sa dalawang switch na to? So, yun yung ilalagay natin. So, kaya meron tayong dalawang cable dito na kulay blue. So, ito yung magiging traveler natin. Kung naaalala nyo, yung mga previous videos natin na single switch lang, then single light. Pag galing nyo ng breaker, pumunta kayo dito sa switch. Yung tatawid ng switch, papunta sa ilaw, yun yung magiging traveler. So, ganyan ang gana ng mga traveler, mga Lodi. Nilagyan natin ng kulay yung traveler para mas makita nyo yung gana dito sa 3-way switch. So, balatan na natin ito mga Lodi. So yung mga Lodi, nabalatan na natin tong blue na cable natin. So dalawa ang kailangan nyo na cable. So dyan sa drawing makikita nyo yung traveler, kung saan nakalagay yung traveler. So dito sa switch na to is may number 3 and 1. So yung common is nalagay na natin. So ang ilalagay na lang natin is 3 and 1. So ilagay na muna natin sa number 1. So ito ang number 1 natin. Ayan, kung makikita nyo, yan ang number 1. Then ito yung number 3. So ilagay na muna natin yan sa number 1 muna para makikita nyo. So yan yung number 1. Then sa kabilang switch is makikita nyo dyan may 3 and 1 din. So parehas naman 3-way to, kaya same sila ng number. So sa 1 din natin siya ilalagay mga Lods. So ilagay din natin to sa 1. Then yung isa is sa 3 natin ilalagay. So itong isa na to, 3. So parehas sa 3, parehas sa 1. Kung makikita nyo yung blue, kung makikita nyo yung red, mapapansin nyo kung ano yung kable na gamit. Ulitin ko mga Lodi, from breaker natin, ang line 1 natin is pumunta sa isang switch, switch number 1. Then yung switch number 2, makikita nyo doon sa common niya is red, pumunta naman sa ilaw. Then ang neutral natin or line 2 natin is ang black, papunta sa ilaw natin. So doon sa pagitan ng dalawang switch, yan yung traveler natin, yung kulay blue na yan. Yan yung pinakang traveler natin. Yung number 1 dito, then number 1 dito, pinag-join natin yan. Number 3 dito, then number 3 dito, pinag-join lang natin yan. So, yan lang mga Lodi ang wiring ng 3-way switch. So, susupply na natin ngayon yan mga Lodi. So, on lang natin yung breaker. Ay mga Lodi, naka-on ang breaker. Mapapansin nyo, walang ilaw. Pag i-on natin tong isang switch na to, kunyari, let's say sabihin natin ang switch na isa is nasa loob ng kwarto. I-on natin. So ay mga Lodi, umilaw. Patayin natin. So namatay natin. Nasa kwarto tayo, na-on natin ang ilaw, napatay natin ang ilaw. So punta tayo sa sala. So sala is may switch din sa sala. So patay ang ilaw. So on natin. Nag-on ang ilaw sa labas sa switch ng sala. I-off natin. So namatay uli ang ilaw sa labas. So ganyan lang mga Lodi ang gamit ng 3-way switch. So kung meron kayo sa hagdan na ilaw, let's say sabihin natin na sa baba, sa ground floor, then aakyat kayo ng second floor. So may ilaw kayo doon sa hagdan. So bago kayo makyat is i-open nyo muna ang ilaw. So open nyo yung ilaw.
Then pag akyat nyo sa hagdan ng second floor, gusto nyo patayin yung ilaw, patayin nyo na doon sa second floor mga lodi. So ganyan lang gamit ng 3-way. Bababa naman kayo ng hagdan. Walang ilaw doon sa hagdan na bababaan nyo. So on nyo lang, galing kayo ng taas. On nyo, pag nasa baba na kayo, off nyo na. So, ganyan ang gamit ng 3-way mga lodi. So, yung ganitong wiring is napaka-simple lang din to. Basic na basic ang gamit dito ng switch and light. So, paano mga lodi, dito ko natatapusin ang video ko. Sana may natutunan kayo sa video natin, sa DIY natin ngayon. Then, kung may mga katanungan kayo, pwede kayo mag-comment. Kung meron kayong gusto mga paggawa pa, DIY natin, para sa basic electrical natin, just comment down below. Gagawin natin yan. Share ko sa'yo, share natin sa ibang tao. So, paano mga lodi? Sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, subscribe lang. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. Don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos na mga ina-upload ko. So paano mga lodi? Thanks for watching. Peace man!